Hello mga ka-foodie! Ngayong araw, gagawa tayo ng crab roll. Tara, samahan niyo ako kung paano gumawa.
Titikman na natin. Mmm. Sarap. Lasang-lasa mo yung crunchiness ng mga gulay, yung carrots, saka yung pipino. Tapos yung saltiness nung tofu. Ang sarap. Tapos yung blend nung crab stick. Kaya ang sarap. Tapos sabayan pa natin ng milk tea by The Coffee Alley. Aba yung pag-pronounce mo. Salamat sa asawa ko. Shout out sa'yo. Pasalubong niya galing work. Wow. Sarap talaga. So guys, sana po ay nagustuhan nyo ang video natin ngayon. Please like, subscribe, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. Thank you very much. Ingat po palagi. God bless.